Hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshis. Ito na naman po si Momshi G at makakasama niyo po ako ngayong hapon dahil meron tayong makakabanding ng mga anakshi student. Yan. I-refresh natin yung mga utak nila. Tingnan natin kung talaga nag-aaral ba sila maigi. Kaya sa lahat ng mga anakshis out there na nag-aaral, manood na rin kayo. Malay nyo naman, may mapulot kayo kahit kaunti mula dito sa vlog na to. At dahil dyan, good luck sa ating mga contestants! Shoutout nga po pala sa mga grade 8 student ng Antipolo National High School. Ako nga po pala si Dwight David S. De La Cruz, ang sexing gutom ng Antipolo City. What's up, Dabarkads? My name is John Vincent. I'm 16 years old from Antipolo City, ng bibong busog ng Antipolo. Hi mga B! My name is Desert Tarboso, ang daddy's girl ng Antipolo City, representing grade 12 students. Wala man akong pera, araw-araw naman ako maganda. Hi everyone, I'm Alan De La Cruz, ang ma-attitude na tindera ng Antipolo, representing National Teachers College. Eto na nga mga momshies, popshies at mga anakshis. Narito na ang mga sumagot sa aking hamon para sa ating game for this afternoon, ang Quiz B. Ay ako saan, pwedeng babae, Becky, or boy. Obviously, puro Becky. Becky na talaga yan si Desiree. Ito ang ating Quiz B at magpapatagisan lang tayo ng talino sa pagsagot sa aking mga katanungan. Sa ating mga katanungan, meron tayong 3 points, 5 points, at 10 points. Well, obviously, kapag 3 points, mahirap. Pag 5 points naman, medyo, at syempre yung 10 points, yung pinakamahirap. Okay, ang mananalo dito mamaya ay aabot din sa ating jackpot round at pwedeng manalo ng up to secret mo na yan. Secret mo na. Mamaya malalaman niyo magaling natin yung jackpot round. Okay? Dito, ang may pinakamataas na points, automatically siya ang pupunta sa ating jackpot round. At ang may pinakamababang puntos, may parusa. May penalty. Depende sa kung ano mapag-uusapan nung tatlong matitira. Ako, kasama nung tatlong matitira. Kunyari, ikaw yung pinaka-mababa. Kami mag-uusap-usap apat kung ano yung paparusa sa'yo. Pwedeng magwalis ka sa buong street na to. O mag-ikot-ikot ka na naka-diaper. Depende. So, good luck. So, bago ang lahat, muli, ito po si Momshi G. Kaya naman, G na ba kayo? Gina! Ako parang wala yan. Lahat nakataas. Okay, G na ba kayo? Gina! Gina. Gina. Para malaman natin kung sino ang sasagot sa ating mga katanungan. Okay, mabigay ng mga pangalan ng hayop? Pusa. Ibon. Baka. Paano tunog ng aso? Paano alam ka ulit? Awawa naman yung aso. Asong kalye. Ang na aso! Ate na ulo! Pakilakas, ano? Sabi ka, girl. Ano ang pusa? Meow, meow. Wala ka lang pusa. Tweet, tweet. Parang isahan lang. Para may sponsor. Huwag ka manulog. Okay. Ganun lang ha. Paunahan lang. And of course, ang ating mga panel of judges, ang magsasabi ko sino na una na nakasagot base dun sa ating mga tanong. Okay. Gusto ko yun na on video. Ayan. Kung mapapansin nyo po, kami ay nandito sa labas. Magkakapit bahay lang po kami. Nandito lang naman po kami sa tapat ng bahay namin. So, safe po kami lahat. No? Once again, mga contestants, G ka na ba? Gina! Okay, Gina silang lahat. Simulan na natin ang ating first question. For 3 points. Ano ang oldest city sa Pilipinas na matatagpuan sa Region 7 or Central Visayas at kilala rin bilang the Twin City of the South? Tweet, tweet. Manila. Hindi. Mo. Cebu. Cebu City is correct! Pinagtuturo! 3 points! Next question. Narito na. Sa kantang Bahay Kubo, anong halaman o gulay ang pang-11 nabanggit? Go! Kalabasa. Kalabasa.
Sige nga, kantahin nga natin. Ready? Ang halaman doon ay sari-sari, sisama sa talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, ubod, kalabasa! Kalabasa is correct! Yan. So, meron lang 6 points si Allen. Nakakatuwa naman, parang dumaan sa pagkabata. Nagbibilang pa ako eh. Kumelo na kasi kagad sa Pwede nyo sagutin kahit hindi pa tapos yung question. Sorry ko kumelo na kagad eh. Sa ating 5 points question, eto na. Manda kayo. Sa gitna ng kwarto ay mayroon din sa kwarto. Naguluhan ako. Anong nasa gitna ng barya na meron din sa gitna ng barko? Tweet! Tweet. R. R is correct! Alam mo ba yun? Oo, alam niya na yun. Barya? Barya? Ano meron sa barya? Tao daw. Na meron din sa barko. Tama, may tao sa barya, may tao rin sa barko. So, si Desiree ay may 5 points na. Yan. 5 points agad, grabe. 5 points agad, Yogi. O, eto, para makahabol agad-agad. Okay, question for 10 points, paunahan lamang. Pwede niyong sagutin agad kahit hindi pa tapos yung tanong. For 10 points, sinong itong inventor ng photophone? Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell. Inventor of telephone, photophone, metal detector, audiometer, at marami pang iba noong 1885. Alexander Graham Bell is correct! Yan. 10 points yon para kay Desiree. Dalawang lang talaga. So si Allen, Sige naman. so si Allen ay may 6 points na. Si Desiree na may Ganda lang. Ganda lang kami. Kasali yung dalawa. Para si Science naman na subject. Okay. Ano daw? For 3 points, eto na. Anong uri ng hayop na kumakain din ng hayop o halaman? Tweet! Wrong. Omnivore. Omnivore is correct! Omnivore na kumakain din ng hayop. Ano po yun? Pag nagkataon dalawa kayong walang sagot, automatic dalawa kayong parurusahan. Ilang points yun? So 3 points siya, meron ka ng 9 points, Allen. Eto na. Wala ka masagot eh. Tignan natin kung talagang love na love mo ako. Okay. Para sa category naman ng music, sino itong singer na nagpasikat ng mga awiting dive? Happier? Mo! Ed Sheeran. Ed Sheeran for 3 points is correct! Una kami. So, meron na siyang 12 points. 3 points na! Kahit 3 points lang, Mi. Okay, another 3 points. Okay, sino itong isang Filipino pride at kinilala bilang greatest pool player of all time at nanalo ng higit Efren Batare. at higit sa 70 international titles, kilala bilang The Magician, The Maestro, at Bata dito sa Pilipinas. Efren Bata Reyes is correct! Uy, kasali kayong dalawa. Akala ko nag-review ka. Siya talaga. Ikaw nag-review ka, wala Ikaw nag-review. Dahil tulog ako, te. Alas dos pala. Okay, for mathematics, 5 Ay, nasa points. tag. Ikaw tumalikod. For mathematics, 1 plus 2 plus 3 plus 4 minus 5. Verb. Verb? Ay, hindi. Kailangan sumunod ko muna. Verb. Ang sagot mo ay Meow meow! 3. 5. Ulit, hindi ko narinig. Meow meow! 5. 5. Yes! Correct! Ay, kulong. 5 points para kay Tags.
Okay. Ito na. Bilang ang bilis kasi. Ito ako, yung itindera natin, parang kulang-kulang minsan yung sukle. For 10 points. For 10 points, mga kaibigan. Ibigay ang buong pangalan ng ating pambansang bayan. Wait. Jose Protasio. E. Mercado Rizal. Mali. Tweet! Ay, tweet ito. Meow, meow. Jose Potasio. Potassium yun. Mga hindi nag-aaral ha. 10 points to. Wala, nakapag-isip na sila. Ikaw. Hindi mo alam. O, si ano na lang ano? Mumu. Kala ko ba baka? Jose Protasio, Iri Alonzo Mercado Rizal. Ano na? Jose Protasio, Iri Alonzo Mercado Rizal. Mali. Ayon sa aking pagsisiyasat at pag-google, ang tunay niyang pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonzo Rialonda. So, ganun kaikli. Okay. Next question for 3 points. Naku natin ulit. Okay, paunahan lamang ha. Sasabihin nyo lang ha. Practice nga ulit. Meow, meow. Okay. Ready? For mathematics, 3 points. Ibigay ang mga operations sa math. Move. Sorry. Addition, subtraction, multiplication, division. Yehey! Congratulations! Another 3 points. Para kay Allen. tweet mo yun. Okay, recap lang man po tayo para sa ating scoring. Si Allen ay meron ng 15 points, si Desiree naman 18. Si Tax ay may 5 points at ang nangunguna. Work perfect. Wala ka pa points. Okay, eto. 3 points each. Lahat kayo pwedeng sumagot. Paunahan nila. Okay. Ibigay ang Tagalog term. Tagalog term ng beautiful. Tweet. Maganda. Marikit. Pasensya na, hindi talaga sila beautiful. Beautiful. Kagandahan. Sabihin mo muna yung ano mo. Meow, meow. Kagandahan. Mali. Wala ka pa rin alam. Maganda. Beautiful, maganda is wrong. Ang Tagalog word ng beautiful ay marilag. Marilag. Another. Ayan. For 3 points. Again. Para sa ating mga contestant. Ibigay ang Tagalog word ng twilight. Ha? Ano ba? Twilight! Hindi too light. O, pinag-aaral. Kasi twice. Twilight. Ay, hindi. Twilight. Bilang kami 5. 4. Ba't ako? Di ba lang sumasagot? Baka may okay, para makatunog pa naman ang pangalan mo, Dwight. Twilight. Tagalog word is takip silim. Ang lapit sa dalawang ilaw. Okay, another 3 points. Ayan. Ibigay ang English word ng durungawan. English word ng durungawan. Window is correct! Yan! Ataray! Another 3 points para kay Desiree. Okay. Tignan natin. O ito, tataasan natin. 5 points. English word ng balintataw. Sunrise. Sunrise hindi. Sundown, girl. Wala nakalimutan. Balintataw. English word. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, the correct answer is pupil of the eye. Yung pang paningin natin, balintataw. Akala ko yung pag-iimaw. Ay, sa aking balintataw. Yan. Akala ko sabi kasi imaw. Sagot sana imaw.
Okay, eto na. Next question. For 5 points. For 5 points, magbigay ng at least 3 sa ating mga kontinente ng mundo. Continente, Africa, Asia, and America. Africa, Asia, Europe, Asia, Africa. Yes, correct! So, ang ating mga kontinente ay ang Europe, Asia, North America, South America, Antarctica, Africa, and Oceania, or Australia. Yan. So, may 5 points na si Allen na additional. Okay, good luck. Okay, eto, 3 points to. Napakadali nito. Ewan ko na lang kung di ba kayo makasagot, ha? Wala sa sagot na. Okay, ibigay ang pangalan ng pangatlong Pinay beauty na nanalo sa Miss Universe ng 2015. Pepe yung Robert? Kompleto. Pia Alonso Wurzbach is correct! Yes! Ano ulit yung tawag mo? So may 3 points na si Dwight. May 3 points na. Ito na, for 10 points, ibigay ang pangalan ng Presidente ng United States of America. Barack Obama. Sorry, nakaradyo kasi. Nakaradyo. Sorry, sa pisonet kasi kami kumukuha ng Next. Wala, still 5, 4, 3, the correct answer is President Joe Biden. Siya yung nung dito lang, recently, noong January 20, 2021. For 3 points. Uri ng hugis na may 14 diagonal, 7 vertices, and 7 sides. And a sum of the interior angles is 900 degrees. Anong shape ito? Anong hugis ito? May 7 sides, 7 kanto. Oval. Oval? Oval! 7 sides! Hindi pala. Ano size yung 10? Hindi pala. Sabi ko sa inyo, mag-aaral na yung Pentagon? Pentagon is correct. Ang malabutay ko. Oh, one my son. Binibilang ko naman. Nakapin mo rin siya. Magkaibigan talaga kami. Okay. Points. Recap tayo sa ating score. Si Allen ay may 20 points. 23. Yung 23 pala. 23 points si Desiree naman. May sa Desiree, 20 din. 20. Si Tats may 5 points at 3 points. Okay. For 5 points, tignan natin. Sa English, singular or plural. Ang life ay lives. Wife ay wives. Ano naman ang halves? Halves. Halves. Singular ng halves. Mo. Ha? Hindi. Habit. Hindi. Very wrong. Mo. Half. Half. Is correct. I'm so sorry. I forgot it. Mga teacher, mga estudyante niyo po. So sorry, Ito, lagi na lang nagre-resist to eh. Okay. Tingnan natin kung sino yung laging may pera. Actually, lahat naman kayo laging may pera. Wala kang pera. Para sa ating 100 peso bill. Ano itong hayop sa likod ng perang ito? Meow meow! No, no. Sige. Whale. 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 Dapat kompleto. Whale shark. Whale shark. Ano itong hayop na makikita sa likod ng 100 peso bill
na maaaring makita rin sa personal sa Southern Leyte sa Sogod Bay, Tubataha sa Solosi, Sorsogon sa Donsol at sa Oslob, Cebu. Will Shark for 5 points is correct! Bravo! Mukhang ano, lagi na lang may 100 pesos. Asosyal. 20-20 lang kasi kami. Kami sa dami. Eto, tingnan natin kung alam nyo ito. Kumakain nyo ng gulay. Okay. Kung ang mangga ang pambansang prutas, ano naman ang ating pambansang gulay na kilala rin sa tawag na moringa? Wait, malunggay. Malunggay. At nagkakaroon tayo ng National Malunggay Month every November. Malunggay is correct! Ang galing naman! Sorry, ganun naman Lagi gulay ulam nila tayo. Walang choice. Walang choice. Okay, eto na. 4! 3 points. Sino itong taong ito na kinilalang one of the most controversial leader of the 20th century at pang-10 presidente ng Pilipinas? Mo. 5, 4, 3, 2, 1. Sige. Sino itong kinilalang one of the most controversial leaders of the 20th century at pang-10 presidente ng Pilipinas? Sagot, wala kayong kilala sa presidente? Kasi bata pa lang, pinag-aaralan din niya. 3, 2, 1. Wala na? Wala na. Correct answer is? Ferdinand Marcos. Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Sayang naman. Okay. Next. Last question for 5 points. Babang ka. For 5 points. Spelling. Ang meaning nito ay originating or occurring naturally in a particular place or native. Spell indigenous. Sige, Spell. Indigenous. I-N. Harap dito. I-N-A-I. Indigenous. I-N. Oh, I-N-N. M-E-U-N. Ano sasabi mo? Okay lang yun. Okay lang yan. I-N-D-I-N. Sabi ko sa iyo, Indigenous. Okay. I-N-D-I-G-N-O-S. Yun ang tama. May point siya. Hindi, wala. Yun na lang natin. Okay. Ito na yung last question. For 10 points. Ito, lahat kayo sasagot. For 10 points to ha. Kung sino may pinakamalapit na sagot, sa kanya mapupunta yung 10 points. Kailangan hindi sa sobra. Okay. Paunahan pa rin kami dito kay Sai. Hindi, wala nang sasagot. Paunahan, pero lahat sasagot. Okay. From million to billion ang usapan dito. From million muna tayo. From million. Million kilometer. Mula sa araw, ibigay ang layo o yung sukat ng layo ng araw mula sa Jupiter. 1 hour. 450 million kilometers. 380 million kilometers. Tons. Sige, sabi natin 500. 500 million kilometers. Hula. Wala pang 200. Wala pang 280. Wala ba 200? So, 280 million kilometer. Okay, ang may pinakamalapit na sagot,
At ang tamang sagot ay 200 lang akin. 500 ang pinakamalapit. So, ang tamang sagot kasi is 1778.5 million kilometer. So, yan yung layo niyan ng Jupiter sa Sun. That is based from the Google.com. Okay, recap tayo ng ating mga scores. Wala nang question. Makahabol ako kayo. Tawag na ako Si auto. Dwight. Si Dwight. Si Dwight ay may 3, si Tags ay may 25. 25, Desiree ay may 23. 23, si Allen 28. 28 points! Okay, eto, tingnan natin kung magkakaroon ng tiebreaker kasi ito na yung last question, pinakalas na natin. Baka sakali sa'yo mapadpad ito. Alin natin kay Guy? Ilang points? Sa 3 for 3 points. Hindi, for 5 points. For 5 points. Sa abbreviation na Mimaropa. Girl, nakatulog ako yan nung AP. So, may maropa na siya. Ay, tulog tayo siya. Galabarsan tayo. Okay, sa abbreviation na Mimaropa, ano ibig sabihin ng ma? Bibip. Maganda ng joke. May maropa. 5, Saan ba yung may maropa? 4, Ang region yun. 3, 2, Lahat yung mat pa talaga? May maropa. Mimaropa. Mindoro. Mindoro, Marinduque, Ah, sabi ko na eh. Romblon, Palawan. Maguindanao. Ang layo na Maguindanao, Abi. Sorry. Okay, for this game, ang nanalo ay si Allen with 28 points. Si Desiree na may 23 points. Si Tags na kahabol na may 25 points. Ala, hindi ako kasali. Ala, nakatay lang ako dito lang. Si Dwight na may 3 points. Wala, hindi ako kasali. Ano mo ito? Alam mo na may parusa ka, pero bago pa man natin makita at masaksihan ang parusa ni Dwight, tawagin na natin si Allen para sa kanyang jackpot round! Okay, eto na ang ating jackpot round! Maliban sa makukuha mong prize mula sa akin, na meron ka 100 peso load lang naman. Actually, marit lang bagay, pero malaking tulong para sa pag-aaral mo kasi syempre kailangan mo ng load. Diba? So, para makapag-search at makagamit ng internet, meron tayong 3 sobre na hawak ng 3 talunan. Okay, meron dyan ang pinaka-bonus mo. Okay, pero bago mo makuha yun, kailangan mo muna sagutin yung ating tanong. Okay, pero bago yan, anong number ang gusto mong piliin? Number 3, bala ka. Ikaw din. Okay, bago ang lahat, bakit sa tingin mo, number 1, ikaw dapat yung piliin? Mas malaki to. At mas maganda. Piliin mo ako dahil pinaka. Ay, may Google ka rin. Charot ka. Sabi nga nila sa pinakamaganda. Pinakamaganda. Sa taas. Parang hindi mo magkakalas-kalas. Pero bobo. Ganda lang. Maganda lang. Okay, anong number ang gusto mo? Ano po? Kayo po. Ay! Si Hindi Iniwan. muna kayo. Ayaw niya ng number 3. Amin hato. Boy, kayong dalawa. Okay, for question number 2. Narito na ang iyong katanungan. Kailangan masagot mo na tama para mapasa ito. Question number 2. Hindi mahingay ah. Huwag mo na kayo mahingay. Huwag mo sabihin kasi i-reveal natin later. Okay, magbigay ka lang ng 5 parte ng katawan ng tao na humahaba. Go! Kuko. Upo. Pilik mata. Braso. Binte. Binte! Correct! Oh, eto na. Uy, parang nakalaman natin. Congratulations. pa lang sa kanya naman ako. Dahil nga nasagot mo yan, sabi ni Ane, Meron ka. Ito ang iyong makukuha. Ang kanya napili ay number 2. Narito na ang iyong bonus prize. Tan-tanan, tanan. Ready ka na ba? Ready na po. Ano ba gagawin? Wait lang. Thank you so Ay, nakikita ko much. na. Ang napananuna mong extra bonus ay 50 pesos!
Ayan, may 50 pesos kang additional. At ito naman, Alin, ang mga hindi mo napiling sobre. Oh. Una, anong gusto mo na? 1 or 3? 1 po, mabaho. Para na may personal siya. Si number 1, 20 pesos. So, ang number 3, 1,000 pesos! Charot. Ayan, palakpakan naman natin sila, girls. Ayan, maraming salamat po. Mabango, Ayan. maganda, pero bobo. At ito na nga, nako, natapos na ang ating isang kakaibang challenge para sa lahat ng ating mga anak, she's. Kaya naman mag-aral kayong mabuti. Di ba? Tama ba yun, Dwight? Mag-aral kayo mabuti, huwag tatanga-tanga. Puro lande. Puro ganda, tapos sinasagot habang Pero bago yan, ano mo na experience? Ano yung naramdaman niyo dito sa ating mundo? Masaya, marami kang matututunan kahit wala na. Ano ko masaya? Oval. Pero halata naman. Nag-enjoy naman kayo? Sobra. Tsaka yung ano kasi, di ba? Nakakamiss kasi yung may teacher ka na nagtatanong sa'yo, Yes. diba? So, ayan. Sa ano na... Nakalimutan na kasi namin yung ibang ano namin, ibang lessons from other ano namin. Subject. Tsaka napatunayan talaga kung sino yung natutulog lang sa classroom. Feeling sa kakasama lang. Tsaka umi-stack up kasi yung utak namin ngayong pandemic. Hindi, pero dapat pa rin maging responsible pagdating sa pag-aaral. Yeah. So, ayun. Maraming salamat muli sa inyo, Dwight, Tag, Cesare, and Allen. Ayan, itong laro na to, ano lang naman to? This is just a friendly game and of course, to remind you guys na napakahalaga na mag-aral. Para na sa ganun. Kasi in the future, kayo din naman mag-harvest na. Kayo rin na makikinabang nyo kung ano yung inyong mga inupundar na kaalaman. Ayan, maraming salamat sa inyong apat. At naku, mas marami pa tayong challenge. Abangan nyo. Maghahanap tayo ng sponsor para mas malaki yung premyo. Work tayo dyan. Ayan muli, ito po si Ma'am Shiji. Ayaw wag po natin kalilimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Ma'am Shiji at sa aking Facebook account naman po na Althea Baba Boom. Ayan, maraming salamat. Until next time, muli, mag-aral tayong mabuti. Ha, mga anak shis. Maraming salamat. God bless everyone. Bye! Don't forget. At para sa magiging parusa ni Dwight, narito na. Ang napagkasunduan nga namin ay napakasimple lang naman. Total, magaling ka rin naman dito. Mukhang magiging sisiyo lang din para sa'yo. Sasayaw ka lang naman. Go. Nang naka-diaper. Girl. Ano na yung diaper? Wala, truly. Pasok! Hindi. Oh. Simple sayo lang naman to. So, sasayawin mo lang kung taga saan ka challenge. Yung taga saan ka challenge. Okay? Tagasan? Bago lahat, Dwight! Taga saan ka nga ba? Taga-antipala. Pero wala siyang energy. Ulitin natin. Taga saan ka nga, Dwight? Taga-antipala. Hey!